Yung isda nandito sa gilid ko. Kaya yung kasama ko natakot siya dito kasi may maitim na isda at saka iba-ibang kulay na isda. Ayan siya. Ayan yung kasama ko. Pumapasok sa loob.
It's such fun. Grabe yung isda. And sumusunod yung isda sa akin. Siya. To my next video. Thank you so much for watching my new video, guys, and then don't forget to like, share and subscribe and click the notification bell so you can notify our new